Hello mga friends, today let us cook a shogayaki. Shuga, it's mean sugar, like a ginger, and then it's mean this meat by fry. And then our ingredients is rice wine, and after grated I put sugar here, and then sugar, soy sauce, and ajinomoto. And then before that, let us put a herb salt. This is a salt herbs, mga friends. I really like to put this by isda, sa isda man o sa meat. Dahil ano talaga siya, complete siya, maraming klase siya na herbal sa loob na may may asin. Kaya ito ang palagi kong inilagay sa isda na iperito or sa baboy. Grade ko dito yung yung itong ginger, mga friends. Ito ang gagawin. Lagay tayo dito ng soy sauce na 3 kutsara. Saka itong ginger grated at sugar na 2 kutsara. Hipid hindi masyadong puno. At ito naman yung sake, white wine. Yan ang pang-marinate natin, mga friends, at kunting dash of ajinomoto. Ng battery. Yun, mga friends, dito natin siya isok. I-marinate natin siya kahit 3 minutes before natin isalang sa sa lutuan. Ito ang shogayaki, mga friends. Yan, takpan muna natin bago iluto. 3 minutes hintay natin, mga friends. Tapos